Dahil sa masangsang na amoy na nagmumula sa isang babuyan sa barangay Bungalon, Labrador, Pangasinan, inirereklamo na ito ngayon ng ilang residente na nakatira malapit sa nasabing babuyan. Sa Facebook post ng ilang residente sa lugar, hindi na umanong kinakain ng mga ito ang mabahong amoy na matagal nang umaalingasaw sa mga kabahayan. Sa panayam ng IFM News Dagupan sa kapitan ng barangay, patuloy umanong nakikipag-ugnayan ang kanilang tanggapan para sa daing ng mga residente na maalis ang masangsang na amoy. Ang problema lang talaga namin na i-bring out dito is yung mabawang amoy talaga. Kaya nga pinupirsa namin na ma-force harvest na sana yan. Pero hanggang ngayon hindi pa natatapos yung harvest. Bukod sa mabahong amoy, marami pa umanong nalabag na violation ang babuyan na inabisuan na rin gumawa ng aksyon upang matuldukan na ang perwisyong dulot nito sa mga tao. May permit naman sila doon. Kaya lang nga, ang dami ng naging violation din. Siyempre, unang-una, yun nga, hindi na nakokontrol yung masama mo. Masama yung epekto sa health ng mga tao. Di na umano magbibigay ng permit ang punong barangay maging ang Labrador LGU upang matigil na ang operasyon ng nasabing piggery. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.